At sa araw na to mga kaibigan, masayang araw kasi dumating yung order ko galing sa Shopee. So ngayong araw na to, mag-a-unbox lang tayo. Wow! So yung i-unbox natin ngayon mga kaibigan, order ko yon at excited ako. Ang bilis dumating, 3 araw lang yata. Andito na. Woo! Let's go! And mga kaibigan, just to improve somehow yung mga tunog ng aking pag-vlog. Excited ako. Kararating lang niya. Kung bago ka lang sa channel na to, paki-subscribe lang yung channel natin. So, yan. Subscribe and hit the notification bell. Let's go. Okay, so ito na yung in-order ko mula sa Shopee. Salamat Shopee. Ito yung in-order ko na mic. Pahitin na natin. Gusto natin, wasakan na yun. Payasin yun. Mawawasak yun yun mga kaibigan. So, ayan, ano? Uy! Thank you pala. Tignan natin. So, yun, no? Minigun. Ayan, minigun. Yay! So, naka-bubble wrap siya. Buksan natin. Excited na ako. Makita natin kung may pagkakaiba ba yung tunog o wala. Baka magiging malapabarote na yung boses ko nito or baka maging ewan natin. Pero walang filter to. So, check natin mga kaibigan. Habang binabalatan ko to, no, ito yung so far isa sa pinakamura ito yung pinakamura kong nakita. Baka may mas mura pa dito. Pero ito na yung pinakamura kong nakita, which is ang price niya ay $599. So ayan siya, oh. Yun, naka-plastic pa, oh. Ang bilis niyan dumating mga kaibigan. 3 days lang kasi dito pa ako sa Baguio. So galing to ng Binondo. Ayan. O, ayan. Yes. Thank you po. Tingnan natin kung kinakabahan ako kung magiging maganda ba ang tunog nito. Hindi. So, ayan. Nakakantak ko na. So, ito, no. Ganito lang pala. Tinutulak ko. Yun. Yan ang laman niya. So, uy, may balot pa. Salamat sa pabalot. Yan, minigun. So, ang brand niya ay Senda Minigun. So, ayan. Senda Minigun. Yun yung brand niya. Senda Minigun. Okay. So, ito yung nakita ko. May manual siya. So, nakasulat dyan. Interpret ulit natin. Universal cardioid microphone whatsoever. And meron na namang nakasulat dyan. Chinese. Ni Jiao Xin Neng Zi. Diba? Yan yung mga nakalagay dyan. Wanna fight my kung fu? Ba't may kung fu pa dito? So, ayan. Mamaya basahin natin to. So, andyan instruction para makita natin. Okay. Dan. Ito muna. Ito, dito sinasaksak yung mic. So, medyo ingat lang sa paglalagay kasi dapat maingat talaga dito isusuksok yung mic. At syempre, nandito yung filter niya. So, may balahibo to. Gawa ito sa balahibo ng Egyptian Sphinx. Yan. Kaya maganda yung kalalabasan ng tunog. Tsaka ito po yung mismong mic. Maliit lang siya. I think mga 4 inches or 3 inches. Yan. So, ayan yung mic. Hello. Siyempre, hindi pa tutunog dahil hindi pa nakasaksak ng kaibigan. At eto naman yung kanyang cord na panglagay sa cellphone or camera. So, ito, no? Kakabit na muna natin. Ingat-ingat lang sa pagkakabit. Ako rin kinakabahan dahil pag nabali ito, wala kang makikitang ganito. Okay. So, ayan na. Kinakabahan ako. Paano ba? Iyan. Pasok mga kaibigan. Ingat lang talaga sa paghawak nito. Then, subukan na natin. Dalawa actually yung cable niya na binigay. So, salamat.
Dalawa ang binigay. So, tignan natin kung ito'y gagana mga kaibigan. Ito muna. So, ito yung tunog na walang mic. At tignan natin kung may tunog ito. At ito naman yung merong mic. Ilayo natin ng kaunti. Okay. Ayan. Okay. Testing natin ha. Merong mic. Walang mic. Merong mic. Walang mic. So ayan may mga nag-uusap sa tabi ko. Tignan natin ngayon kung ilalagay natin to. Kasi sabi nila ito the pa filter noise cancellation. Pero tignan natin. Medyo maigpit lang siya. Ayun. Si Lucas. So ayan. Sana lang magandang kalalabasan ito. Okay. So ikakabit ko na. Yan. At ayun nga mga kaibigan, tingnan natin kung malakas pa rin yung kasi concentrated to sa harap. So my mic, hello, how are you? At sa araw na to, isa na naman pong masayang excited ako sa mga susunod pang pagbablog dahil meron na akong bagong gamit. So starter kit ng mga bagong vloggers dyan. Vlog! Hello. Ang ganda, no? Parang nakakabago ng boses. So, hanggang sa muli, ito yung pag-unbox natin. So, ayan. So, sa lahat ng gustong malaman ang brand nito ay Senda Minigun. So, salamat. May bago akong gear. Yay! Mura lang, pero maganda na.